Naliligo ako ng ulan. Naliligo ako ng ulan. Hello, doggy. Ay, yung aso ko naliligo. Hello. Yeah. Ligo challenge. Naliligo lang ako. Ako din sa kaibigan ko. Wow! Wow! Bakit nagligos ka? Ha? Nakaturugan? Awang pa ito no, market damdama. Damdaman to na. Kaya nagdigdigos sa. Madamdama magpasaka makadigot. Nakton. Umobra ka umpay the boss. Mga palok. Ay di ko sa mantik todo. Pakibaga nga bagtitak ko na. Ha? Hindi ko nga pinagdigos kami kada amo dahil bing. Hindi ko ha, di na kita. Palo kami. Awan damot pa, so okay lang. Ligo challenge. Ulan eh. Kasama ko. Ayun, nakikita. Yan yung aso ko. Kasama ko naliligo. Doggy. Doggy. Tara. Yan, kasama ko naliligo. Yan. Doggy.
Halika tayo. Kasama kong naliligo. Oh. Salamat sa harang tip. Pero naliligo ako. Kasama ko yung aso. Halika tayo. Halika tayo. Hindi namin alam. Hala, ulan dyan. Oo, dito maulan. Dito lang ako. Mamaya, aalis ko na ng market. Umila na nga eh. Lagi nang umuulan dito. May gamaan na taxi. Wala, tumila nga yung ulan. Ganda pa na ng lakas pa. Ang init dyan. O dito, lagi umuulan. Everyday umuulan. Kaya, wala na, tumila na yung ulan. Madalian lang na wala na ulan. Nag-start na yung ulan. Lagi dito umuulan. Ulan. Mamaya ulit. Kasi mamaya alis din ako, punta ng mamarket ako. Bili muna ako din. Punta ng bumili ng mga bibilin. Eh, may time ako na kapag live. Wala na naman. O dito maulan. Everyday, kung tulog na mamaya. Hindi ko nga kung biglang lumakas na ulan. Wala na yata. Kasi eksakto lang. Anong oras to ba? 10. Agad na naman. Then mamaya punta ko. Ito malapit kami sa sa beach. Itong building na to, itong mga bahay, sa may niya, beach na. Kaya laging maulan dito. Wala na. Hintay ko nga lumakas eh. Ulit. Wala na yun. Ambun na. Hindi ka dito. Ligo. Wala na. Hintayin ko ito pa. Pag lumakas.
Malakas na naman. Wala lang naisipan ko lang wala na. Kasi, medyo stress ngayon. Saka alam mo naman yung nangyari. Naaliw ang sarili. Oo, sis, wala na. Amaya, ambon. Hindi, lalakas na naman yan amaya. Naman yan, tignan mo. Kasi maulap na naman eh. Hintayin ko lang isang beses pa. Para pag akit na rin ako. Yan magbubuhis. Wala ang mga boss ko ngayon. Punta sila ng Lantaw, vacation. May kasama akong naliligo. Yun na yung aso. Yun yung aso. Sila siguro sila naliligo ako dito sa inyo. Wala na nga. Hindi mamaya yan. Hintayin ko lang nilalakas ka naman. Tignan mo. Kalakas na naman siya. Kanina nga, bago ako mag-start, yung bago ako pumasok talaga, ang lakas-lakas kaya. Kain ako ng breakfast at saka lunch na, o biglang umulan ko. Mag-live na ako. Kahit ilang minutes lang. Hindi pa palakas na naman siya, oh. Mamaya, tignan nyo. Super lakas. Wait lang tayo. Kahit 20 minutes. Kanina raindrops, pero ngayon naglaki ng mga butil na kumakapat. Kumusta sis? Meron ka ng pin sis? Arlene, meron ka ng pin? Dumating na ba yung pin mo? Ako wala pa. Wala pang message. Wala pa din. Yan. Akit ay yung bigyan ni Dolo. Mamayang gabi pa sila darating. Sabi ko na hinihintay. Tingnan mo kayo, hindi na ako masyadong nag-ano dun sa ko. Ano lang sa page ko ngayon. Doon na ako nagla-live minsan sa page ko. Para i-balance ko sa page. Meron din masasahod dun sa page. Kaya lang mas maraming followers. Hindi ko na makita yung ulan ng malakas. Ang pwede ng taga-isa, paano maligo? Wala, ako ka, ilan pa lang yung ko. Ay, stop na nga ako sa BLS. Binilang sa tayo sa group kay Ma'am Ans. Kulot-kulot. Yes, na dito pag umulan, pag nababagyo, hindi masyadong malakas na malakas. Hanggang dito, sa almost 5, mag-6 years na dito ako sa Hong Kong. Ngayon ako nakaligo ulit. First, kung kasama ko yung mga alaga ko. Mga 10 minutes lang naligo. Ngayon, mga 15 minutes na ako nandito. Wala nang ulan. Oo, wala nga.
Hintay ko sa wala. Dapat sana magbagi ako sa kasi minsan di pala umalis. Hindi na ako makapag-vlog. Tinatamad na ako sa umaga. Kaya ito na lang. Dito na lang. Lumobo na ako yung stand ko. Para na akong mataba-taba. Sana na malakas sa ulan. Wala naman akong mayaya dito kasi yung mga kaibigan ko naman dito may mga bata. Tuloy mo lang sa pag-challenge sa bathtub. Paktay tayo. Yung mga bossing ko naka-ano kaya nakasubscribe, makikita nila yung mga pinaggagawa ko. Hindi. Buti naman kung sila naka-updated sa akin. Updated ko sila din. Ito yung mga kaibigan niya. Ay, hindi ako pwedeng ito lang, kung nakita nila ako ngayon, naliligo na ganito. Naambo lang. Yung mga nakita ko na yung bang ginagawa nila na walang mga ako hindi kaya yun. Wala akong maipapakita. Lumakas na ulit, tignan mo. Pag tumila ng ulan siguro hindi ako punta ng market. Kasi yung ibang pagkaman ng kape dun sa place. Kasi darating sila ng gabi. Galing ng lantaw. Kaya yung pinagbibiling ko dun kasi yung rep namin punong-puno ng mga frozen ng mga blessing ko. Yung mga ready to eat ba? Pag nagutom sila ng gabi, mga binagsak nila. Yun. Pinigihit lang nila. Pwede na yun. Lumakas ulit. Ano? Hindi muna ako makipag-alis sa siguro sa GC na yung task natin. Kasi hindi ko pa natapos yung kay Ma'am Ang. Nag-struggle ako ngayon kasi hindi makapag-concentrate. Ano lang yung ang ko eh. Last natin. This is the worst part. Ingat ka ha. Mamarket ka doon sa central. Okay lang, sulat ka rin ako. Sa pang beses na malakas sa ulan din, akit ka rin ako. Kasi alam mo naman, naka 20 minutes na ako. Pwede naman ako maglakad doon sa kalsada. So, dito na lang. Ang pantaas na punta. Kaya dito na ako tayo. Ang trip ako sa beses na malakas sa ulan. Like 20 minutes. Ang aso. Like 25 minutes lang. 5 minutes pa. After 5 minutes kung wala pang malakas sa ulan, akit na rin ako. Salamat sis, Jocelyn Cabal, Arlene. Minutes pa, pag wala pa talaga akit na rin ako. Para ano ko lang yung 25 minutes na time.
bumalik na rin. Salamat, sis. Ikaw din, ingat din, sis. Lumakas na siya. Check natin ako. Kaya ito lang naman na ano ko. Workout ko. Ako makapag-work sa luto namin sa ano. Lalalig na ako. 25 minutes na. Lakas pa. Yan, lumakas na. Yan na, malakas na, sis. Ito na siya, malakas na, promise.
Magandang na. 1 minute na lang at pa rin ako. Kasi malamig na. Na rin ako, akit na rin ako kasi kahit 30 minutes lang. Alright. Salamat si Arlene. Babay na, akit na rin ako kasi lalamig na ako. 30 minutes na nakababad sa ulan. Malamig na. Bye-bye. Thank you.